Sarado po naman sa ex.
Pinsawan. Ikaw pa yung pinaka-safe. Yung pinaka-safe ako ito. Malinis daw ako. Buka. Pero pinaka-safe. Okay, ito ako sa pang. Open sa to. Di ba nanay? Ilang pagpungan ako? Ako, wala na. Eh, nagpapanin ko. Yung lukaw dito. Naglipat na sila naman sa Vicente. Mamuwaran sila. Wala na may bayad. Mamuwaran kita ano, 50 para na yun lang, ano, bumili sa talo. Wala sige. Iwan, mamuwaran na yung kwarta. Wala ka na ito. Yun, parang yun. Mabuksan mo rin. Ako ang inay ko tulubis na unawala sa pariya. Tapos pero ganito naman. Dahil kita ka ba to? Jagaan kita niya. Uli, nagabot na yun. 7 days. Nakapila. Hindi kaya ito. Ako muna, hindi na daw. May kita ka.
ano, ginawa ng mga nagkakaroon ng mga anak pa. Ito ang sila mga wala. Ano kita Torn? Ano ka bagang sige ko bagang ano? Yung nga ni, sige ko sa pao ni sniper. Ano kita? Yung parang likod na yan, talaga. Excited? Dua. Sorry, delivery. Ano ba? Gano'n ka ba? Ano ba sa Ano ito? Kaya ito pa itong ano ito anak. 2021. Pero ulit. African ka na sa banda. Bakit? Ano ba ganda? Pero binabaksa. Si Dominic Mysterio. Tapos ang storyline niya, ito kay Kida siya. Sa storyline niya sa Pilipinas. Magsilayari niya. Babae mo. Kung nagkaroon yun, tinatanong niya.
Pwede katulog ka na ta. Marami nila. Ay, nilutulog! Ay, wala na kasi. Sabi ka lang araw na nakain eh. Ako pato-pato taon. Ito to yung gangani. Layman taon. Ito siya na. Hasta ka sa pato-pato. Ay, kabang. Ay, nagasgal. Ay, wrong number. Nakasabit ka rin. Doon ba? Kawawa. Ang ano ko dito yung nilidap. Wrong number. Ano kita ulitin? Ano naman? Walang parin. Ano yung parin? Ano ba yun talaga? Wrong number. Ay, di ka dapat magpatagal. Uy, aba. Di man ganyan na karakter mo, Lord. May libre ba ba? Pwede ka magpanin ng karakter. Wrong number. Ay.
toyo buwi, ilagay mo sa mangkok buwi. Yan mo, may menu na sa paniwan mo. Suko mo, may menu sa paniwan. Ay, dali! Di talagang tibay ka, mama. Ibo. Dito ka na yung ano yun? Malo. Mga luto. Ay, wala na naman. Yan. Wala na naman. Tapos kung sa tama mo lang. Ay, sila daw sa aklan. Kasi sa aklan. Kasi ka ng ibo. Ay, wala na naman. Pipilita. Oh, shit. Feel pa rin. Oops. Oh, tama. Ako doon. Ako doon. Ay! Ikaw na yung ano pala. Wala. Ito, no? Mataragon ka rin. Wala. Wala naman. Sige, Mataragon na, eh. ano po yan? Ay, na. Ano na ganun? Oh! Ay, kunin mo! Ang pagkakatakan nito, eh. Pagkakaw nito, eh. Bye-bye. Bye. Uy! Ala, si Kuya! Ako na. Ay, ba? Diba na sa namin? Oops! Oh, number. Ano naman ba? Oops! Wrong number. Alis kita gawin. Nakaw.
Dito na ako. Ang mati. Ako may pagbaga. Ang music. Dati pang pako. Mahal pa yan. Dati pang pako. Sarap ako ta. Ha? Dapat mo ito, ganito man ito. Walayin. Hindi nga makudak pa. Yan, sorry. Ano man yan? Wala ka dyan. Pero sige. Gagawin mo naman eh. Baiti na. Ha? Diba? Ito mo lang. Hindi mo na ito biro na scale. Napakarin ko na ito ba't na mga ano masabihin. Ano ba eh? Baka may purong eh. Ay, ano? Ay, Adumas sa lukay. Putol mo.
Joe, Bro,
Tiyo. Nagigas ko na, Tiyo. Ah, Nagigas ko. wait, I don't know if you can. Sabihin mo, sabihin agad. Sabihin mo ng iyo mo, kung mo siya ng Radyo Bimar, kung mo ng mga tapos, isasay mo, tapos isasay, ano, isasay mo, piraan. Ito,
Balik sige. Balikan mo kami na. Buwan ka na. Ano mo, okay? Kanine? Ano ba? Ha?
Siyempre, Marco,